and green Okay. and purple Okay. and orange. Wow! Tatagas siya pa rin. Ito yung tagas, oh. Malambing na. Wow. Pero yun yung matakas ka na. Kaya malalas. Kaya all silya kayo yan, eh. Papolster na, may lasak niya. Halima ka sa likat again Shopee, kalupan na nita. Ano yung maglamba niya? Ano ako eh? May tangkay. Tungstan na ba? Yan. Ayan. Subo kami ang kay Baso kababalan. Isang pa ben. Saan yung pag yan? May bilis yan kaya saan nandun? Nandun eh, bisa eh. Bisa mga pare. Wala na yung pinay-hydraulic. Okay na so. Wow. Yeah, par, thank you. Yun lang yung problema, no? Yun lang sa hydraulic. Kaya ayaw yung mga ng mabilis yung dam niya, no? Wow. A few moments later. Joy boy! Robot! Ano tayo? I-shoutout mo yapong LB o panay palaman LB? Ano mo sapon? Tayo magtinda ka rin eh. Mo balo recipe. Hindi mo kilala yung mga tabi-tabi natin ano doon? Sinabi ko boss na nag-vlog kayo. Panood ko, sabi niya. Shoutout mo! Shout out ako ng LB! Sino pa mo hindi mo na shoutout doon? Si ano? Sino? Sino? Yung chicks mo, shoutout mo. Chicks Na. mo, may chicks ka. Wala akong chicks boss. Pag Chicks sabi ko ko, yung mga rina at saka mga sukal. Yun lagi kong kayakap. Sa mga plastic. Sino pang katabi natin din na shoutout doon? Sina ano? Sila Big Big. Hey, Jobel. Ay, Boss Jobel. Jobel, shout out! Bibigyan ng mahal dyan. Oo. Ay, Jenny. Kay Jenny. Boss Jenny, shout out, Boss Jenny. Sino? Shoutout mo. Sinang. Nandito si Nandiyan. Sinang. Pinakamaganda kong biyanan. Sana. Sa balat ng lupa. Sasabay ka na lang sa kanila? Sabi na ko ang robot, umuulan eh. A few moments later. Nagkakamay ka, may washing machine. Kunti lang naman. Okay. Ayaw yata laban yung sa'yo ni Inang ah. Na. Oy! Ba't hindi ka short? Tignan mo oh. Naka-diaper ka ba? Ang ganda naman ng umbrella ng baby ko oh. Saan na umbrella mo na din? Yung kay daddy si Rana oh. T-Robot. Nandun. Joy Boy! Kahapon, sa'yo lahat yung vlog. Pibawi ka again. Hindi na po pagawa eh, boss. Na? Hindi na pagawa. Oo. Nakailin mo na pa yung Marise. Oo. Kevin ah. Dinijogi o may bigla kita motor ko. Ano yung bilis? Ang bilis no? Dinijogi. Yun yun. Naiya si Manong sa sa camera. Ewan ko bakit kaya. Hindi, boss.
Hindi na iya. Hindi niya pa TikTok boss, may pa-helmet ng TikTok na. Alika po. Ay, may pa-helmet? Yung TikTok? Nagti-TikTok si Manang? TikTok boss. Oo. Anong pangalan sa TikTok? Yung kay Ron Marcos. Doon siya Kay Kuya. nagti-TikTok. So, anong ginagawa sa TikTok? Sumasayaw siya. Marunong sumayaw? Oo. Ganun ba? Yan boss talent eh. Puntahan natin. Puntahan daw namin si Manang Marisa nandun sa kusina. Lagot ka. Sabi ni boss, naiiyak ka daw sa camera. Naiya siya. Naiya. Sabi ko, may naiiyak. TikTok ka pa, napanood ko. Ako? Oo. Kasama si Kuya, may TikTok. Sumasaya? Marites ka no? Marites ka. Napanood ko. May TikTok Send mo nga ka. sa akin para mapanood ko. Tama. Send mo sa Alam mo messenger. ng TikTok boss. Wala. Eh, ako biasa mag-save ka rin eh. Share. Meron share yun. Eh, ako biasa mag-share ka rin eh. Basta albihan ko lang eh. Nasaan si Kuya? Shout out A few inches later. mo muna si Anet. Anet! Yan. Shoutout kay Anet. Yun. Ayun yung plato, Kuya. Talo. Yung mainit, ha? Yan. Anet, huwag ka mag-alala. Mahal ka ni Kuya. Yun, o! Oo, dalawa. Ayaw ko ng 3. Di ko kayang ubusin yung 3, 2 monay. Yun, o. Pag gusto mong monay, dito lang sa likod bahay, may monay ka na. Bakery ni Mayora. Very good ang mulay ni Kuya ngayon, Very no? good. Lutong-luto siya. Tignan mo nga, tignan natin. Wow! Mayat. Few inches later. Baby ko, oh. Ramraman na. Baby, harap ka sa camera, baby. Data ka bakinti ka. Tatubas na ti tarong. Laki po ng baby ko. Ang laki-laki na. Bango. Sarap. Wala na po si Bombo, nasa porang na, tsaka si Kaka, hinahanap-hanap po niya. Kaya ito, nagpapa-baby siya. Kabakinti. Ah. Wow. Uma. Bango. Nagsa-Chinese po sila, hindi ko sila maintindihan. Yung hindi, jacket ni Pata. Wow. Yung una mong mga Pata. Oo, Pata. Awan niya po. Anong ulam natin? Ay, patala ah. Adobong pata? Kaya ko. Ayaw mo yung patay na? Gusto ko. Awanin mo daw. Hindi kaya ko sa ajay lasag nga nailasing. Yan. Sarap yung pag-tanghalian natin. Adobong pata. Adobong pata. Tsaka ano, Namang mga. Nagtultulo na sila. Yung awak ko. Hindi ka man. Yung awak kanya na di ka man. Kalbo na ng mintalaw. Hindi na lang nag... Magtagalog kayo, hindi kayo naintindihan. Sabi ko sa robot, medyo mahina yung time niya. Isulat mo kaya yung kailangan niya. O text mo. Ay, hindi niya mabasa. Di lalo wala. Mas mabuti na lang sula. Sa bagay. Kung minsan wala pa rin Ganda ng baby ko. Yung baby ko po, ang ganda oh. Namimiss niya si Bonbon. Namimiss niya si Bonbon tsaka si Kaka. Wawa siya. Makulimlim pa rin ang panahon, oh. Nainang? Uulan pa talaga, no? bagyo na naman. Nasa 2 weeks, 3 weeks na yata ang ulan, no? Talagang masarap yata. Ngatikan nyo ti puso. Aji, Ate, kuha dry? dry. dry. Masarap yan, masarap yan. Puso ng isayo. Nya. Ng baby ko. Sarap po ng baby ko.
baby ko. Huwag Wait, kumain wait, ito. wait. Nasaktan. Sarap po ng baby ko. Daddy's baby girl to. Alawayan kay, alawayan din yung kasyan. Oo. School na ka ba ang tati kang friends na? Gusto mo ng aral? Na kanya na kang friends. Ano na ba? Robot, pilan ba yung bilis scan? Amo, pilan yung bilis Hi, scan? Bonbon. Hi, mo. Say hi, Bonbon. Amo, may alam din ang bigyan yung lima-lima. Say hi, Bonbon. Awo, Say hi ka wala pa. na kasi ingat-ingat kitang lima-lima. Oy, buko pandan. Buko pandan, pilan niya. Buko pandan. Ang sarap po ng baby ko. A few moments later. Happy ka rito. Hindi ka nakikita ng mga nunood ng video natin. Hindi ka masyadong nakikita. Ano sadya mo, Apusak? Bigas. Oo. Bibilang mo ng bigas. Tatlong kalahati. Dan, tara. Sama ka. Sama na ako. No. Wala, bonbon. Andiyan, may papatela mo rin. Talikuran na lang eh. Ito sa lugar niyo. Daw ano, naglayang ano, kaya ka din mo. O hindi ka pa nagsuklay, Apusak. Yung buhok mo parang dinaanan ng bagyong egay. Kagising ni, Mangal Be, kaming TV. Napanood yung lahat. Balik mo yan. Napanood namin. Ang ganda, no? Ganda. Makatulad Diyos ka dyan ang vlog na. Hmm. Okay na niya yung book, no? Chinyampoan ko. Chinyampoan. May tiyempo yun. 1,060 nga bias gini, matas siya. Na? 1,060. Oh, sabihan mo ang man eh. 1,060 yan nga bias gini Kaya ako. ka kanya ng Diyos. King bukas pa ano, luwa na naman price ano. Tas mo na tas karela, takala pera din. Kasi may nasalan tayong kayo na rin kaya, yung mga Kasi farmers. Photo. Yung mga farmers, no? Magtas na nga naman bukas nga bias. Kawawa po ang mga farmers ngayon dahil nasa bagyo. Ano na, baby? Mabuksan mo. Ay, wow! Yummy ni! Burin ng daddy ni! Oh. No, eaten yan. Oh, pinigyan. Di ba ako? Ah, Mura mo ka expired na. Tingin. favorite po ni Eden. It's mine! Oh, Ang dami. Oh, hawak mo to. sa'yo yan. Oh, thank you. Sino pong kumain dati ng ganito? Jelly Ace ba ang tawag dito? Ngayon wala na yung tatak na yun, yung G-Rays. Wala nang tadak. Ano to ito? Sino pong nakaka-relate dati nito? Yung kumakain dati nito? Sarap to. Hmm. So, Sarap. Tapon. Baby wipes. Sorry. Ninisin mo, Jo. Ba't isang flavor lang? Iba-iba eh. Hmm. Hop, kalat. Dyan lang. Dito lang, dito lang. Galit mangas. Nani, I like Naman. No. Ang dami. Ang dami. Dami purple. Color purple. Anong kulay niyan? Purple. Wow, galing. O ito, anong kulay ito? Tignan ko nga kung magaling ka. Ito. Orange. Ba, ang galing. Teka lang, hanap pa ako ha. O ito. Ito, mahirap to. Green. Ba? Ang galing ng mga bata ngayon. Yung mayroon. Hanggang tikman ko nga yung kulay green. Yummy green. Na. Ika, uy. Nandyan naman si Mangats. Walang problema. Uy, sarap yun. Uy, sarap yun. Kaya mo ubos siya? Sama na. Panuan mo. Hawan mo. Okay. Sakit ka ni Eden. A few inches later. Ang daming stock ni Mayora, oh. Argentina, Century. Sino ba hindi tataba kay Mayora? Ilan tayo bangin na to? 15 sa akin. Diyos kong puto.
Ati may isa pang Josol, Maras. Andiyan ako tapos. Sapa? Alam mo di dati yan. Sapa Ano daw, dyan, sapa dati? daw. Ito ka sa namin, Fran? Ampay? Hindi na buksan. Ikaw agad dyan, kasi pa lang ano, di. Hindi pa lang Ba? Bago ata yan, Manang? Bago? Bibinyagan mo ata? Gagawa akong juice ka rin, Karima. Alang gamit. Bibinyagan mo ata sa adobong pata, Manang? Kirain ni Manang ngayon. Ang chef natin sa bahay, si Chef natin ngayon sa bahay, walang iba kundi si Manang Marisa. Is in the house. Aray! Aray!